Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malaya sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo lahat ay yung pang-protection po na gagampanan po sa isang taon po. Ito po ay dasalin nyo po sa 6 p.m. to 6 a.m. ng umaga po. Ito po ay napakabisa po na pang-protection po sa ating ginagawa araw-araw at lahat po ng mga bagay-bagay na ating ginagawa sa araw-araw. Ipakakalob ko po sa inyo ang makapangyarihan pong ultimate protection, Tagalog na sa kaligtasan sa lahat, armor of protection, Salmo 91 po. Sana po ay huwag nyo pong i-escape at napakabisa po itong ibabagi ko po sa inyo na pang-protection po sa isang taon po. Ngayon ko po lamang po na i-upload kasi marami pong ginagawa araw-araw, kaya sana po unawain po ninyo at screenshot nyo po para makakon po at shoutout po sa inyo lahat. Narito po ang orasyon po na kon po. Ultimate protection, Tagalog na dasal na kaligtasan sa lahat, armor of protection, Salmo 91 po. Awit ng pagtitiwala sa Diyos po. Ito po ay napakabisa po na pangkaligtasan sa lahat po ng mga bagay-bagay. Yan po, i-screenshot nyo na lang po. Yan po. Napakabisa po ito na aking babagi po sa inyo na pang-protection po sa isang taon po. Ultimate protection, Tagalog na dasal na kaligtasan sa lahat, armor of protection, Salmo 91 po. Awit ng pagtitiwala sa Diyos po. Yan po. Ito po ay dinadasal po sa 6 p.m. to 6 a.m. po ng umaga. Mabasahin ko po isa-isa. Awit ng pagtitiwala sa Diyos. Siyang naghahangad ng pagkupkup ng katastaasan ng at manatili sa kalinga ng makapangyarihan ay makapagsabi kay Yahweh, muugkat kanlugan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos ng tanging pinagkatiwalaan. Number 3 po, sa panaginip at bitag ikay kanyang ililigtas at kahit anong matinding salot ay di ka magdadaranas. Number 4, lulukuban ka ng kaniya ng lilim ng kanyang malapad na pakpak at sa kalinga niya ay palagi kangang nakakatiyak, iingatan niya pagsasanggalang pagkat siya ay matapat. Sa panglima po, pagsapit ng gabi di ka matatakot anumang bagay maging sa gagawing biglaang paglusob ng mga kaaway. Number 6, ni sa ano pang darating na salot pagkagat ng dilim, sa pagpuksay wala kang takot sa araw man dumating. Number 7 po, kahit na mabuwal sa iyong harapan ang sanlibutan ng tao, sa iyong pagligid ang bilang ng patay maging 10,000, di matatakot at natitiyak mong di maaano. Number 8 po, ikay magmamasid, di panunuod, mapapatunayan yung makikita taong masamay pinaparusahan. Number 9 po, sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang at ang pinili mong pag-ingat sa iyo'y kataas-taasan.
Number 10 po, di mo maaabutin ikay mapahamak, di maranasan kahit anong uring mga paghihirap ng iyong tahanan. Sa 11 po, sa kanyang mga anghel ikay itatagubilin saan man dako naroon, tiyak kang iingata. Sa 12 po, sabi kanang mga kamay ikay ayahan ng sa mga bato, paamoy hindi masasaktan. Number 13 po, iyong tatapakan kahit mga ahas o iyong mabagsik, di maaamo sa mga serpihintit, liyong mababangis. Number 14 po, ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat na sa akin at ingatan ko ang sinumang taong ako'y kilalanin. Number 15, kapag sila'y tumatawag, laging may handa ako na sila'y pakinggan, aking sasamahan, at kung may problema ay sakluluhan aking ililigtas, ang bawat isa ay pararangalan. At number 16 po, sila'y bibigyan ko at gagantimpalaan ng mahabang buhay at nakakatiyak tatamuin nila ang aking kaligtasan. Ayan po, dasalin araw-araw bago matulog at pagkagising ng 6 p.m. to 6 a.m. po. Yan po. Screenshot na lang po at kunyo po ipalaki po para makopya nyo po. Yan po ang ultimate protection, Tagalog na dasal na kaligtasan sa lahat. Armor of protection, Salmo 91. Awin ang pagtiwala sa Diyos. Yan po. Screenshot na lang po at pansin ako kasi maingay po sa kapitbahay. Napunawaan nyo lang po, napakabisa po ito at ingatan nyo po lagi at dasalin po sa araw-araw po para po ito po yung napakalakas po na protection po sa pang araw-araw. Yan po. Screenshot niyo po at isulat niyo po sa notebook po ninyo para alam niyo po. Ito po itutok ko po. Screenshot niyo po. Napakabisa po ito na ibabagi po sa inyo. Pang protection po sa isang taon po ito. Po. I-share nyo po sa iba para may ganito po sila, pakopyahin nyo po sila para po. Screenshot nyo po tapos ipalaki nyo po para po. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtitiwala po. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat.